kailangan ko nang lumipat ng medyo mas maliit na na may mga pusa ako. So, welcome sa aking vlog. Nakasit-in tayo. Nakaupo tayo ngayon. And gusto ko lang mag-share ng mga bagay-bagay. So, alam niyo naman siguro na nasa Kuwait ako. And mostly sa inyo nakakala saya-saya ng buhay. But of course, kailangan pasayahin. And Mocha! Cloudy! Pala si Cloudy. Ayan, ang gulo, ang likot. Say hi to them. Hi. So, ayan, today is the day na mag-ayos ako ng mga gamit kasi naglilipat na naman ako mga loves. So, pangalawang lipat ko. Pangalawang lipat ko ata to or pangatlo. Ayan. So, bakit nga ba palipat-lipat? So, actually, alam niyo naman na accommodation. So, lumabas na ako ng ganito yung ganito yung sitwasyon pag nasa Kuwait. Pag kayo ay lumabas o nag-iba na ng company, nagpa-release na kayo, hindi na kayo accommodation. So, sariling bayad nyo na yun. Sarili nyo ng sikap na maghanap ng bahay dito at ng mga kwarto. So, ngayon lilipat na naman ako dahil nga sa umalis na nga ang kapatid ko, nagpunta na ng New Zealand. So, kailangan ko nang lumipat ng medyo mas maliit na kwarto. Hindi ko naman kaya yung buong kwarto o buong flat kasi itong flat namin ngayon is napakamahal, nasa 300 plus. And kung kukuha pala kayo ng bahay mga loves dito sa Kuwait, may dalawang option yan. Either na ikaw ang humawak ng plot or ikaw yung kukuhanin mo lang is kwarto or partition. Since ako nga po ay merong pusa, kaya kumuha ako ng plot, which is bucket, yung plot, partition at saka room. So kapag plot ang kukunin mo dito, isang buong plot, so isang room or malaking sala, is ang plot dito is around 300 or 250, ganon, depende sa laki ng bahay at saka sa bagong bahay o sa bagong building or lumang building. Ayan. So, ano nga bang mga kailangan i-consider sa pagkuha ng plot? So, pagkuha ng plot, dapat meron kang civil ID kasi ng contract yun o ikaw yung hahawak, yung civil ID mo, yung copy, tapos may contract yun na ibibigay sa'yo, katunayan na ikaw yung may hawak ng plot. And then pag ikaw may hawak ng plot, since yun ay nasa 300 or 250, obligado ka na maghanap ng tao para rent doon sa mga kwarto na gawa mo o ipapartition mo na maliliit na kwarto para tumira doon para malaysan yung bayad mo. So, kaya ngayon medyo halo yung utak ko. And kasi nga first time na solo ako maglilipat kasi yung kapatid ko is nasa bakasyon din, wala, ang hirap ang dami kong ayusin, maglilipat ako mag-isa, gastos sa partition, gastos sa hanap ng car, ng transfer car. Ayan. Yun lang, shinare ko lang mga loves. Kung andito ka sa Kuwait, comment down below kung nakaranas ka rin ng ganito na palipat-lipat. Hindi, not because na ayaw mo yung place, is the reason is hindi mo na kayang bayaran o wala yung mga kasamahan mo, ay lumipat na rin sa ibang lugar o ibang room. Yun.
Ano nga yun, kasi nung COVID, medyo binabaan nila yung price ng mga rent. I mean, ng mga plots o ng building, ng unit. Ngayon, medyo tinataasan na naman ulit. Siguro, bumabalik na siguro ang normal na, na bagay. Normal na bayaran dito sa Kuwait. So, ayun mga loves. So, kung makikita nyo yung mga next vlog ko na iba na yung background ulit, iba na yung dinadaanan ko ulit. So, ayun, naglipat na naman ako ng bahay. And, yun, ang dami kong aayusin yung mga yan. So, pakikita ko na lang sa inyo yung mga clip ng aking pag-ayos. Ang hirap mga loves. Comment down below kung parehas nyo rin ako kapag solo kayo naglilipat. Kung mga easy lang ba sa inyo o madali lang sa inyo. So, yan ang isang buhay OFW dito sa Kuwait in terms of paglilipat ng bahay. So, which is, kailangan ko talaga ng sariling ng buong kwarto o ng kwarto. Kasi nga may mga pusa ako. Ayan, so, medyo late update na tayo sa ating mga vlogs. Please mga loves, please consider subscribe, like, and share naman po kung like nyo lang naman. So anyway, let's see sa pag-ayos ko, pag-ano ko ng aking mga gamit. Ilalagay ko muna yun sa mga garbage bag or sa box para madali kong buhatin sa baka bukas or sa isang araw magpa-transfer ako doon sa panibagong bahay ko. Ayun mga loves, konting flashback dito sa bahay ko na after 3 years ay alis ako. So flashback natin, ito na. Pasilip sa bagong bahay. So ito nga yung ating flat na ating aalisan. Ayan, medyo malaki yan. Bali 3 or 4 na room. Ito yung hallway, 2 ang CR sa right side. Yung room ng mga kapatid ko na ginawan ko ng partition. At ito yung room ko, room ng isa. And ito yung empty room ko. And dito nag-celebrate kami ng almost 2 years ng Christmas. So, yan talaga, may mga bagay na kailangan nating alisan, iwanan para magkaroon ng ibang another challenge at another life sa ibang place. Well, dito malaki yung place, malawak yung natatakbuhan ng mga pusa ko, and kapag may mga celebration is pwedeng maganda dyan. Ayan, medyo malawak yung galawan ng aking mga alaga. But, thing is, kailangan na nating iwanan dahil nga maraming mga pagbabagong nagaganap. And also, ayan, enjoy sila dyan sa panonood ng mga kalapate kapag umaga kasi pumupunta dyan yung mga kalapate, pinapakain ko. So, ayan yung mga mamimiss ng aking mga pusa. At the same time, ako na din dahil malaya o malawak yung kanilang ginagalawan. Para nga po pala sa mga video ko sa bahay na ito, pwede nyo pong i-visit ang aking old videos na makikita nyo lang po dyan sa aking YouTube channel. At ito na nga mga loves, 2023 is lumipat kami dito or ako. Ayan yung empty na big room. Ito yung mga pinapagawa ko pang partition. Ito yung may bintana. Ito yung size ng 2 partition. Ayan yung hallway.
At dito nga ay ang aking mga naggagawa dito. Ayan, medyo tapos na yan. Medyo finishing na lang sa ating mga room. Ito yung medyo malaki sa partition. Lahat ng bintana is sakop niya. Compare sa dati naming bahay is mas maliit ito. Mas abot kaya ang budget. Ayan ang ating CR at saka yung kusina. And also this is the room na mag-i-stay. At ito na nga po is papakita sa inyo yung room 1 o partition 1. Big. Hey mga loves, kung alam nyo yung nasa video, nawala na yung mga cabinets. Ayan, so totally maglilipat na ako ng bahay. Ayan, wala na yung mga gamit. Kawawa naman yung aking mga pusa. Ayan, nandyan siya natutulog. Well, sa lapag na kami natutulog ngayon kasi this is our last day. Ayan si Sophie. Then makikita niyo si Mocha over there. And si Cloudy andun. Cloudy! Hindi ko actually nakikita natutulog yan sa lapag. Pero ngayon nga kasi wala yung aparador na nailipat ko na sa kabila. So dyan siya natutulog. Oh, ano ba ang aking mga baby? Hi! Cloudy, lilipat na tayo tomorrow. You okay? You okay, Cloudy? Mocha? Where's Mocha? Cloudy?